Yeah, CBB Production. Linipat mo tayat gaputi na gapaanda narik nakiti sakit na di pulos maika anat nakita di sa bali nga awan kanya katay sumadim ingkari asyakit subyanan tu nam na maitwet kenda asyak di subyanan tu madim pulos sinikan important chat panagayat ko pagsarakin ak sa balikit sikat kayat ko nagsakit na panunutan deto inubram apay nga kastoy meten di naking kalalaan anak aditi nagkurang ak tama sapon mo bilang nga aramideng kanyak deto yun na naragsakan ka na yun na kamasaksaktan ng tsak kayat iti agayatin mo amula kumaiti tsak pinatas na gayatin napalipatan di namin mo insukat di sa bali apay nga kastoy tsak malipatan di namin mo insukat di sa bali apay nga kastoy. Yeah, haan ka nga kakurang yung ibagbagak lang di sakit tinakin mo taknula at dalnan to'y panunod ko kapapanunod ken ka awan ti mabalin ko na dalatakin ka nakasarak at sa balin awan ti karbeng ako nga mangbiyang tabiyag mo sige takay kayat mo nawaya ka nga mga rami din kadang iti pagragsakan no naragsakan dun naragsakan met para ken ka sabay kuma kading tumit marik na ginarik nakiti nga imparik namdim ka di ba siti palpalagipin tadyak kayat na malagipin dagiti naglapas kanyata ikarkarigata kalipaten awanan iti marik na kanyamon haanan di kakayatan isun sabay kumata di malipatan na nagayatakin ka syaklat na kay kusat gabnya para ken ka Napalipatan di namin mo insukat di sa bali apay nga kastoy tsak malipatan di namin mo insukat di sa bali apay nga kastoy tsak malipatan di namin mo insukat di sa bali apay nga kastoy.